Kadasara natin yung mga ano, para in the end, gagalaw yung mga higante. Ang nangyari ngayon, bago. Kayansal tayo, tapos tayo pa rin yung... Ha? So nawawala yung essence ng prayer. Hindi, time first. Hanggat di lumalapit, hanggat di lumalapit ang tao, tuloy mo pa yung tarotot. Kasi hindi naman yan pagkaano andun agad. Kami lang yung tao. Nakay lang. Mga ibon. Okay. Journey of the prayer towards resurrection, eh, hindi lang namin gagawin bilang mga performers. Gagawin din. Well, I think, kayo magdala. Mga strings. Pwede. Pero ang nagiging meaning nun, parang... Kasi yung ideya nga ng sanasabay sila, para yung journey ng death, justice, and renewal, resurrection, matravel nila with us. Oo, kasi nangyayari parang vicious na lang yung... Ayun, magka-parish pa kayong costume. Them are us yan. Them are us yan. Tingnan lang natin, tapos tingin na lang tayo. Okay. Sige, oh, naiintindihan ko naman. Na pwede rin namang hindi. Pwede namang hindi ko nga yung pantanong ko ito. Why? Tayo na ng sarili to. Why? Hiramin ko yun, lalabang ko yan. Hindi, bumili ka. Bumili ka ng ano, ito. Sige, pare-pareho na tayo. May isa pa ako, binibenta ko. Pero we can instruct them to walk counterfeit. No strings atas ba tayo o may strings atas? Pero ano eh. Ah, sige, sige. Thank you.
Unay ang payapang panginanay ng amin sa nakalatag na lumingning ng araw. May nadalang na umahakam sa ikabok ng Agosto sa daan na nagmula sa sarili na nanaginip hanggang malating ang paanan ng tulay at huminto at dumuhay sa tubig. Pagkatapos, sa isang hudyat, may sumibak sa langit na walang ulap. 800 talampakan sa itaas. Asul dilaw puting palag ng dagitag na nakaduling, nakapulag sa lahat. Pagkatapos, isang patlang sa tik-tik ng oras. Pagkatapos, ni walang dagundong, biglang bumulusok ang hanging tila sa bundok na baka na dumagan at gumiling sa libo-libong katawan. Sa dahong kanluran, bumalong ng bumalong ang pagkalaki-laking ulap. Lumaganap at umakyat hanggang bubong ay bumalwak, humilig at umunat. At parang sa pakikipagtaguan, tumiklop ang lungsod na hugis abaniko. Dumapa sa lupa ang puno at simbahan. Lumundag ang ospital sa estero. Natapilok ang templo at ang paprika. Nagtago sa lungga ang kwartel at restaurant. Naihi ang tulay na bakal at bato at ang buong mundo ng mga bankero, kosturera, siruhano at militar, mga magkatipan at mga magkaaway, naging pagkalawak-lawak na lamas ang 4-5 meter na grado. At naghahali ang sumusubong katahimik. Sa alikabok na umaalibukay ng dilim na magdilim ang araw, biglang takip-silim sa kabila ng alas 8:15 na sila. Sa walang apoy na pamilyab ng umaga, naruknas ang wika sa lapid ng granito. Naging kapoy ang postin ng Tultomeria Japonica. Nalusaw muli ang tisang kulay abo at nakintal sa granateng pader ang anino ng pintor na magsasawsaw ng brocha. Naging retablo sa tulay na bato ang magkakaritong nakaamba ang latigo sa kabayong nag-aalma. May 5 lalaking natupok sa anyong pagkakalas sa bangkang nasa labit sa sanga. At nagsimula ang mga pagdurugo, pag-agwasa sa bibig at tumbong ng tila malamdaw na alkitran. Mga pisnging nilamukos at inihaw, mga matang nahugot, dumawlaw sa bumo, mga bibig na nagmistulang bakokang. At naglobo na naglobo ang mga tiyan, at bumuti ng puti, bumuti ang dugo. At nagantak ang mga sukat, tumikong bumukad, tumikong bumukad. Parang malalaswang bulaklak. At marahang nagprosesyon ng mga nahubuan, parang mga komang
nakaangat ang bisig sa nanang tumataga sa kilikili at tadyang. Sa balat na namintog at nagkagutay-gutay, naging agil na nagsabit sa leeg, dibdib, tiyan. Parang nagkaisa ang lahat ng magbihis basahan upang ipagdiwang ang araw ng pambansang Panginoon ng karalitaan. Lungsod ng 20 laksang pulubi. May dalagitang 16 ng bulan. Halos di matakpan ng naagnas na salamat. Upang makubli ang nasiwan at nakasarihan na maluktot sa isang tabi. Pinagdaw ang nag-uling na kamay, humingi ng habag sa uling na kalawakan. At kumpul-kumpul ng kailanggay, kausad-usad, marahang marahan, mga manikang inakwerdasan sa itabladong dinasabitan ng namang telon, tanyaman. Pagkatanghal na kailang wawakasan, lumungot na paano kagigustan. Pagsulong na walang tutunguhan, lawak na walang palagandaan, walang doon na pa, inariyan lang. Walang nilang pera o doon ka, mundong walang nagusan. Sanlibutan ng uling at aso at nasa lagunang magkalaon. At napasalansan sa pampang ng mga estero ni Bakamang pasinaw sa buha at magbabagal ng mga ito. Patong-patong na katawang ng matas ang kumito. Parang bagong uri ng malalang na inangon ng ilog ota mula sa burak ng karagatan at hindi biyasa sa ganitong alinsangan sa isang ano na halutusay muna naging bangay. O dakilang kabuti ng kasaysayan, dagok na matindi pa sa 20,000 tonelada ng dinamita, punong katawang isinlaksak sa matris ng Hiroshima, dagtang walang patawad, parang mga tulisang nagkuta sa pinakaliblib na yungib ng buto, parang hukbong sumalakay sa mga selula ng laman, nagpasabog sa mga pader, lumusog sa nukleo, lumansag sa sanigang batas sa lahat ng organo. Nahindik ang sangkatauhang nagmamasid sa mga palko ng bilang ng salanta at patay, ng tusa at ng hibikan. Nagsisihan at nagdasal, nagmaduwid at nagtalo, naglibag ng mga panayam, nagsingilan at nagsuklian, nagtirik ng mga monumento, nagtatag ng mga kapisanan, nagdagdag ng bagong katuturan ng katarungan sa diksyonaryo. At nang sa isa pang paghihimala, biglang bumalot ang mahiwagang tagsibol sa lungsod ng pitong estero. Kumapang ang morning glory sa mga linya ng telepono. Supot-put ang liryo sa mga siwang sa ladrilyo, namukadkad sa bangketa at daambakad ang krisante mo. At parang nundi ang kumot, ang sariwang damong tumakip sa dilat na bangkay ng Hiroshima. Isa-isang nagbalikan sa kani-kaninang malalaking pakikipagdigmaan.